siyang tanggalin sa loob ng pamamahay nito. Naintindihan mo? Siya bang mahadlang sa'yo? Tanda mo, hindi pa kita ginagamitan na masyado ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo dahil madali lang naman kitang kausapin. Nakadikit lang ang aking mga daliri sa iyo para makakulit ka sa akin ng mabilis. Huwag kang matakot sa Kanya bilang instrumento ng Panginoon Kristo ay dala ko lang kapayapaan. Engkanto nakatira dito. Ilan kayong patay dito? Matagal ka na ba namatay dito? Mga ilang taon na? Daan taon na ba? Hindi mo pa alam. Gaano katagal? Matagal na? Anong itsura ng katawan mo at mukha mo? Bigyan mo ako ng konting detalye. Kailangan nagbula sa iyong bibig. Kung ako magsasabi, baka sabihin mo, hinulaan kita. Gusto ko ikaw magsabi. Ano ang buhok mo? Mahaba. O, ano to? Straight kulot. Straight. O, sino kasama mo pa rito? Ano yung bata? Babae, lalaki, matanda na, etc. Ano siya? Babae nga lalaki? Lalaki. Sige. Mga ilang taon na itong batang lalaki? 12 taon? Ikaw ilang taon ka na? Alam mo yung taon mo kung ilang taon ka na? Bago ka namatay? Siguro naman bago kayo namatay, alam niyo ilang taon kayo? Ilang taon ka na? 24? 24 years old tsaka 12. Ilan na kayong patay rito? Lahat-lahat. Ha? 4 kayo. Ano yung dalawa? Ano yung dalawa? Babae sila, lalaki. Ano sila, mag-asawa? O mag-girlfriend? O hindi sila magkakilala? Hindi sila magkakilala. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Huwag ka muna magsasalita hanggang di ko pa sinasabi. Jamaica. Bakit hindi mo pinapatulog si Jamaica? Ano bang kailangan mo sa kanya? Maghanap ka ba ng dasal? Kailan ka ba nagpaparamdam sa kanya? Ha? Kagabi lang. Yung ako'y pumunta rito kahapon, upang tingnan ko to dahil nakita ko na kayo. Bakit hindi ka nagparamdam sa akin at alam ko naman nakita mo ako at nagkita tayong dalawa. Bakit hindi mo ko sinabihan sa utak ko? Anong kailangan mo? Ano ngayon ang kailangan mo? Dasal. 4 kayo. Lahat. Tapos isang engkanto. Saan nakatira yung engkanto? May puno ba yung unang panahon dyan? Matagal ka ng patay dito, alam ko eh. Kasi kakaiba yung kasuotan mo. Saan yung mga puno rito? Sa likuran? Anong klaseng puno yon? Malaking puno. Dating malaking puno yan. Saan pa banda yung mga puno nakalagay? Dinidetect na ni Magnetico kung tama lahat ng sinasabi mo. Saan? Sa paligid. Yun lang ang kailangan nyo. Nakikita mo yung kandila sa likuran ng taong ito. Yung kandilang yan ay 5 piraso tinayo ng aking ama. Yung 4 dyan ay para sa inyo. Yung isa dyan ay liwanag galing sa langit. Upang yan ang pag naubos ang kandilang yan, aakit kayo at may bababang mga anghel ng Diyos para hikayatin kayo makit sa langit. Naintindihan mo na? At ipagdarasal ko ang inyong mga kaluluwa. Yun lang. Huwag mo nang guluhin ang mga patay rito, mga buhay na tao rito. Pag pinaalis na kayo ng Panginoon Kristo at tinawag na kayo ng Panginoon Kristo at mga anghel niya, alisin nyo lahat ng kamalasan. Ayaw mo yung engkanto niyan, mamaya lang sa akin yan, lulusawin ko yan. Pag nainsensuhan yan, malalason yan dito. Huwag kayong matakot. Naiintindihan nyo? Habang mayroon kayong kandilang liwanag dito, hindi siya makakabandi sa inyo. Naiintindihan nyo na? Yan ay liwanag at kapayapaan ng Panginoon Kristo. Walang madilim o si Satanas man ay hindi kaya lusawi, hindi kaya na ang pag-ibig ng Diyos ay kapayapaan. Yan liwanag niyan ay walang kagalit-galit. Naiintindihan nyo na? Yan ang magiging tulay nyo. Bakit sa langit? Kahit sinong kadiliman pa siya dyan at siya dyan ay malulusaw sa sobrang liwanag. Naiintindihan nyo na? Lalasunin ko lahat ang mga natitira dito. Kaya mamaya pag naubos yung kandilang yan, kukunin na kayo ng Panginoon Kristo para hindi kayo malason. Intindihan niyo na? At lalagyan ko itong dugo para hindi sila makapasok ulit. Hindi ko na kailangan kausapin yung mga engkantong yan. Naintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Huwag na pakalaman ng mga tao rito. Pagka pinalis kayo ng Panginoon Kristo at ininikayat na kayo paakyat, ay kayo sumama sa mga anghel ng Panginoon Kristo. Sa ayos sa gusto nyo, wala kayong magagawa. Kukunin kayo sa langit. Naintindihan nyo na.
Dahil kailangan nyo na doon sa aking ama. Ha? Naririnig mo ako. Ano ang pangalan mo? Kung naalala mo, ikaw patay. Ano ang pangalan mo? Alam mo ang pangalan mo? Kaya ko alamin ang pangalan mo, pero kailangan ikaw magsabi, ano ang pangalan mo? Pag tinanong ko si Ella, malalaman ko rin yun sa talaan niya. Ano ang pangalan mo? Patay, ano ang pangalan mo? Sagutin mo ako, ano ang pangalan mo? Sa pangalan ni Jesucristo, ano ang pangalan mo? Hindi mo alam. Bakit ayaw mo ibigay ang pangalan mo sa akin? Paano kung kayo mapapanalangin? Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Ha? Ano ang pangalan mo? Ipigayin ko buong katawan mo sa loob ng katawan nito pag hindi ka nagsalita. May kapalit ang ibibigay ng kapayapaan ng Diyos. Ibigay mo sa akin ang pangalan nyo. Ano ang pangalan nyo? Ha? Ano ang pangalan mo? Pangalan! Hindi mo alam pangalan mo. Ano ang pangalan mo? Sabihin mo na sa akin kung alam mo ang pangalan mo, hindi. Alam mo ba hindi? Huwag mong pilitin na buksan pa ang aking mga mata. Gusto ko ikaw ang magsabi. Ano ang pangalan mo? Ana! Eh bakit tayo mo ibigay ang pangalan mo, Ana? Mahirap ba yun sabihin? Gusto ko kasi magmula sa inyo. Hindi galing magmula sa aking bibig at sa aking mental telepathy. Kasi pag sinabi ko ang nakikita ko sa inyo, para ko rin ginisa ang aking sarili. Naintindihan nyo? Pasalamat ka, sinabi na ni Magditi ko kanina sa akin. Alam ko naman yan na ikaw ay patay. Dahil alam mo bakit? Sobrang lamig na katawan ng batang ito. Sa karamihan lang naman ng mga lamig yan, ito yung mga patay. Naintindihan mo na? Kumanda ka mamaya at papakyatin ko kayo sa langit. Yang liwanag yan, dyan lang kayo lahat. Naintindihan mo? Tawagin mo lahat ang mga patay rito. Makinig kayo sa akin mga patay. Makikipag-usap ako sa mental telepathy ko. Naintindihan niyo ako mga patay. Tinatawag ko kayo lahat sa espiritual ng Panginoon Kristo. Pakinggan niyo ang aking sinasabi bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Yang liwanag na kandilang nandyan, nakatayo, yan ay lahat para sa inyo. Upang manahimik na kayo sa pangalan ng aking Ama na si Kristo. Upang tanggalin niyo lahat ng kamalasan dito. Alisin niyo lahat ng kamalasan. Tinatawag ko kayo. Huwag kayong matakot sa engkanto niya na hindi kayo pinapakyat sa langit. Madali lang yan. Madali lang yung pukpukin sa ulo. Madali lang yung lusawin. Huwag kayong matakot dyan. Naintindihan mo na? Huwag mo na papakalaman ng batang ito. May engkantong puti dyan, oh. Relax. Lunukin mo, sabihin mo muna in Jesus' name. Sa pangalan na Jesus. Amen. Pigit lang. Wala na. Wala na. Dilat. Masakit ta. Pigit. Masakit ta. Dilat. Masakit ta. Wala na. Hindi ka tulad kanina. Ano pa yung kanina? Napapasok ka? Ha? Patay ka. May engkantong puti. Maputing maputi siya para siyang baga sa ano yun, mabalahibo. Maputi, parang baga yung sa unggoy. Kung may puting, may unggoy na isa, yung isa kulay puti, oh. Para siyang San Andres yung nilagyan ng ganyang harina puting-puti ang mukha niya. Pero, ano siya, maskulado katawan. Chuk. Gusto ka nila. Straight lang. Yan na maayos.